sa mga kandidato. Tanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Sa maabot na May 12, 2025 national and local elections. At ang araw po natin ngayon ay napaka-espesyal. Hindi lamang dahil Lunes, unang araw ng linggo, kundi meron po tayong makakapanayam sa araw na ito na napakahalagang tao. Ako po pala ang inyong makakasama para sa ating programa. Ako po si Mama Jana. At liwat, ito po ang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Sa araw na ito, makakausap po natin, makakapanayam po natin si Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. Marahay na aldaw po, Mayor. Good morning and siguro sa nagkatapay po kasi itong programa. Marahay na aldaw natin. Ayan, siya po ay ang mahigos na miyembro po kan Ako Bicol Party List 131 sa Balota. Yan po si Attorney Pido Garbin. Congressman, dakol po ang nagpapasalamat sa syudad ni Naga. Huli kan pag pinag-atang medical assistance for indigent patients. Ano po ini? Pwede pang matauan po ang syudad? Well, padagos po ang medical assistance to indigent patient. Ako lang po sa syudad. Kundi sa bilog na Rion, Bicol. In fact, makulang assistance siya. Medical, kundi we go beyond assistance because right now, we are building the biggest hospital sa Bicol region na inisyatibo kang Ako Bicol. It's called the Legacy Hospital ng Pangulo na pagsisilbihan kayo ni mahusa na mga albayano ko di bilog na Rion Bicol. Sinini, mapakinabangan at sa tuwing mga kababayang Bicolano. It will be finished by 2027. A specialty hospital na kung saan Igwang Cancer Center, Lung Center, Heart Center, Kidney Center, Orthopedics, you name it. So dating mga kailangan na dati re-refer pa kita sa Metro Manila, unyan digdi na mismo sa Rion Bicol, digdi sa probinsya ng Albay, ang Legacy Hospital were served the Bicolanos tabi. Congressman, sa pagbuelta naman po nindo sa Kongreso, ano po ang mga prioridad nindong gibuhon na daipa po nagigibo? Well, siguro padagos na lang ang sa tuyang programa sa salud, sa infrastruktura, edukasyon, kabuhayan, livelihood trainings and programs. Pati naman ang pagtabang sa sektor ng agrikultura, mga parasira, of course, the promotion of tourism and other sectors like the PWDs and of course the itong mga solo parents. Yan ang sa tuyang pinagtututukan. And of course, the elderly. So itong mga senior citizen, yan padagos ang sinusulong ang universal social pension. If there's one law or sa wrong measure na data pa na realizar, itong universal social pension na pensyon para sa gabos ng mga senior citizen regardless of their economic status. So yan po ang sinusulong as in tinututukan kang Ako Bicol Party List. So Congressman, iyan po ang mga tabang o programa po para sa ating mga vulnerable sectors. Tama po ba? Well, tama po. The marginalized and the vulnerable must be given enough protection. Sabi nga ni sa social justice probation, those who have less in life shall have more in law. Yan po ang paninindugan kang Ako Bicol Party List na 131 sa Balota.
And with regards to that po, sabi nga po, ang edukasyon daang liyabe sa pag-asenso. Ano po, Congressman? Kamusta po ang mga scholars kan Ako Bicol? Padagos po, in fact, ang sa tuyang isinulong na batas, itong Universal Access to Quality Tertiary Education na kung saan gabos na pampublikong universidad, as in Colegio, libre na po ang tuition fee. So, yan po, pinakapakinabangan, bako lang ka mga kababayan kang Bicolano, kundi kang bilog na nasyon. And we go beyond assistance, bako lang mga assistance sa eduk assistance, kundi isupadagos na pag-a-address ta sa backlog kang mga classrooms. So, deficiency sa classrooms, padagos na pinag-a-address tabi. Congressman, with regards naman po sa nakukuha po nating mga resulta sa mga surveys, ano po ang epekto sa Ako Bicol Party List kan pagiging number 5 sa survey sa Bilog na Pilipinas? Well, nagpapasalamat kita. Pinapahilig lang na nakula ang suporta as in tiwala ng katuyang mga kababayang Bicolano na kutsain na padagos na nagtitiwala as in itinutuan ang sadiritang party list ang Ako Bicol Party List. So, dahil yan, sa padagos na suporta po, as in sana hagad ko po ang suporta ka mga kababayang Bicolano, tanganing mamantinirta ang mataas sa langkaw na survey sa nationwide po. So again, salamat sa mga kababayang Bicolano. Ako Bicol Party List 131 sa balota. Congressman, sa may kahaputan pa po dito, ano po? Ayan, naputol na ang sa tuyang linya. Tayo po ay naka-phone patch ngayon kay Honorable Alfredo Pido Garbin Jr. Susubukan po namin na tawagan po uli, pero at least yan po ang ating panayam, ang ating nakuhang application platform mula po sa Ako Bicol Party List 131 na representative na si Honorable Alfredo Pido Garbin Jr. Sana po may kalinawan po ang ating napaabot sa araw na ito para sa ating programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam po natin na busy na ang satuyang mga aplikante, kaya in time susubukan po namin, pero kung hindi na po namin na makuha ang linya giraray ni Congressman Garbin, at least nalinawan po tayo kan sa indang mga inilatag na programa, ang sa indang application na platform para po sa padagos na serbisyo na maitataw po ng Ako Bicol Party List 131 sa balota. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin sa oras na ito. Ito po ang programang Taano Ika, The Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan wala po kaming pinipiling kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat po, and to God be the glory. Good morning.